May naswerte kayong kailangan? Ala, Diyos ko, bisa ako mo mamanguluisa. Talaga. Ausan na kayo, bisa ako mamangulya. Natural, hindi ko kailangan. Ano po itang kailangan niya, sir? Kita bang polo ko pinansyang niya? Puro dia po ba? Aba, Diyos ko, yung dayanike. Tawag kayo basan. Pagkatawag mo talaga magbasan, buri ko planchado. Siyempre, sulog kayo niya kung papaplansyakin eh. Pagkatawag mo ng pamakalagwag. Ready na po ba, sir? Ay, ali, next week na mo. O kaya next year, kabilang ka wala yung mapagal. O tayo na mapagal, kaya mo niya yan tayo pamangan. O kaya pata mamatay-matay na ako kendaan mo. Natural yung dahil, Lenny. Diyos ko, tinwali pa niya pamangan na bukas pa. Baka, at saka mo palawan natin ang prutas. Uri mo na lang naman ka na. Dito po, Celio. Ay, bakit? At yun na pa ba rin ang pera ako? O, hindi. Mas mayon mo na rin ka. Yung at yun na pa rin ang pera ako, rin ang tarepatwan mo. Natural, kaya seli ko inday. Kapag inday, kaya nga na, makagising na laba. Saan mo na lang, pakanan mo na lang. Nagwa mo. Gisingan ko na ba, sir? Aba, Diyos ko, kukunan ko inday yung gisingan mo na la. Alin mo na la, pakinata na lang matutod. Gawin tayo mo makanan na lang ako na makabiyan. Kaya mo ko ta, buisit na ako. Alam ko, kanina, kaya